Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal-aqibatu lil-muttaqin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bihadihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga mahal na mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pamagat po ng ating maiksing panayam sa oras na ito ay patungkol po sa pagpapaliwanag ng kahulugan ng Suratul Ikhlas. Ilang bisis na ito tinalakay ng ating mga pantas na mga ulamas at ang mga daiya na nagdadakwa sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala, pero binabalik natin upang magkaroon tayo ng maraming mga paida o maraming mga maraming mga paida sa ating pagdadakwa at sa ating pagsamba sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Suratul Ikhlas ay yan ang tinagurian na Suratul Tawhid. Ito ay maiksing sura, binubuo ng 3 talata lamang, ngunit ito ay sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ika-3 bahagi ng Quran o sulusul Quran. Ika-3 bahagi ng Quran, pagbigkasin mo ng 3 ulit ang Suratul Ikhlas, ay parang nabasa mo ang ika-3 bahagi ng banal na Quran. Kaya mga kapatid, bakit ibinaba sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang Suratul Ikhlas? Ang mga pagano na mga Arabo sa Makkah, noong sinimulan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pagdadakwa sa kanila, ang pag-anyaya sa kanila, ay nagalit sila kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sapagkat ang sabi nila, imbis na marami ang aming mga Diyos-Diyusan, ang aming mga sinasamba, ay bakit gagawin ng taong ito na ang Diyos natin ay iisa lamang? Kaya pinuntahan nila si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at saka tinanong nila. Sabi nila, "O Muhammad, ilarawan mo sa amin ang itsura ng iyong Diyos. Ang Diyos mo ba ay yari sa kahoy o kaya yari sa pilak o yari sa ginto o kaya yari sa bato?" Kasi yan ang kanilang mga Diyos-Diyusan. Yan ang kanilang mga Diyos-Diyusan na nandoon sa loob ng Kaaba, na 360 na mga Diyos-Diyusan at mga ribulto. Yan ang sinasamba nila. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, hindi pa nakasagot si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang Allah mismo ang sumagot sa kanilang katanungan. Kaya narito ang sagot ng Allah subhanahu wa ta'ala, ang Suratul Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ng Allah, ang pinakamahabagin at pinakamaawain. Qul huwallahu ahad. Sabihin mo, O Muhammad, siya ang Allah, ang tanging nag-iisa. So yan ang unang paglalarawan na inilarawan ang hinihiling nila na ilarawan sa kanila ang Allah. Ang Allah ay tanging nag-iisa. Yan ang unang katangian na binanggit sa kanila ng Allah. Nag-iisa ang Allah. Walang kasama, walang pamilya, walang kapatid, walang tatay, walang nanay. Tanging nag-iisa ang Allah subhanahu wa ta'ala. He is one and only. Pangalawa, Allahus Samad. Allahus Samad. Allah ang walang hanggang, sandigan ng lahat. Ang Allah ay walang hanggang. Ibig sabihin, ang Allah ay perfecto, sandigan ng lahat. Lahat ng kaniyang nilikha ay nangangailangan sa kanya. Nangangailangan sa kanya. Ngunit walang pangangailangan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng kaniyang mga nilikha. Kahit lahat ng tao sa mundo ay sumampalataya na sa kanya, wala silang maidadagdag ni timbang ng isang katiting sa kaniyang kapangyarihan o sa kaniyang pagkadiyos, pagkapaginoon. Yan ang Allah subhanahu wa ta'ala. Sapagkat hindi niya kapangangailangan
hindi niya kailangan ang lahat ng pagpupuri sa Kanya, pagsasambo sa Kanya ng Kanyang mga nilikha, ngunit ikinalulugod ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ganon din, kahit lahat ng tao sa mundo ay tumiwalag na sa Kaniyang relihiyon, ay wala silang mababawas sa kapangyarihan o pagkadiyos, pagkapanginoon ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pangatlo na talata, lam yalid walam yulad. Siya ay hindi nagkaanak at hindi siya ipinanganak. Siya ang Allah, kailanman hindi nagkaanak at kailanman ay hindi siya ipinanganak. Kaya si Hesukristo, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam ay malayong malayo na siya ay maituturing na Panginoon o maituturing na Diyos at walang karapatang sambahin sapagkat siya ay ipinanganak ni Santa Maria. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, siya ay ipinanganak, siya ay may pinanggalingan at siya ay may katapusan. Mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, yan ang pangatlong katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala na binanggit niya sa Suratul Ikhlas. At itong pang-apat, mga kapatid, walam yakul lahu kufuwan ahad. Walang sinumang makakatumbas o makakapantay sa Kanya. There is no one like unto Him. There is no one like unto Him. Walang makakatumbas sa Kanya. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Walang anumang bagay na makakatumbas sa Allah subhanahu wa ta'ala o makakapantay sa Allah subhanahu wa ta'ala, at siya ang lubos na nakakakita at nakakarinig. So yan, mga kapatid, ang maiksing pagpapaliwanag ng Suratul Ikhlas. Hinihingiling natin sa Allah subhanahu wa ta'ala na ito'y naintindihan natin, at saka pag naintindihan natin ang katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa Suratul Ikhlas, nangangahulugan na tayo ay mayroon tayong buong pagkaintindi, kumpletong pagkaintindi kung sino ang Allah subhanahu wa ta'ala, sino ang karapat-dapat sambahin, ang mga ribulto o ang tao na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala o ang hayop na nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala tulad ng mga Hindus, o ang tunay na tagapaglikha na lumikha ng lahat ng Kanyang nilalang, ang tunay na karapat-dapat sambahin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.